Good morning mga ka-Jayers! Welcome and welcome back to my channel. This is Rina G's TV. For this vlog, I will teach you on how to kill a native chicken. Now, we'll kill the chicken. Mag-isa lang tayo mga ka-Jayers. Tali natin. Don't move, chicken. Don't move. I'm so sorry, chicken. I'm so sorry. So ngayon, papaliguan na natin si chicken. Paliguan natin bago natin lagyan ng mainit na tubig. So ngayon, maghintay tayo ng ilan pang minuto para sa tubig. Lagyan natin ng mainit na tubig yung chicken para mas mabilis ang pagtanggal ng kanyang balahibo. Lagyan na natin ng mainit na tubig. Babad natin saglit. Okay. So ngayon, tanggalin na natin ang balahibo ni chicken.
let's eat na kay. Luto na nga atong chicken. Where is Akishame? Bibiya, eat na ta. Hello. Mga on na ta, mga on. Akishame, did you taste the chicken? Is it yummy? The chicken is yummy? Na, di man mo tingog. Tilawin sa Akishame.